Sobrang dami na nagagamot sa'yo. Middle name, Loreto. apelido, Mirabueno. ilang taon? 28. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, iilawan niyo ang aking kamay upang kunin ang lahat ng mga masasamang espiritu umalil sa loob ng katawan ng tao ito. Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, tinatawag ko sa espiritual ng Panginoong Kristo ang nananakit sa loob ng katawan ng taong ito. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Makipag-usap ka sa akin. Putok na! Subukan mo makipag-away sa akin kung ayaw mo lusawin kita. Shit! Putok na! Bigyan ng init! Tusukin ang puso, magnetiko! Inuutusan kita bilang instrumento ng Panginoon sa Kristo. Putang ina, nahuli ako, putang ina! Ano? Ikakadena kita ng apoy. Putang ina mo! Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoon sa Kristo. 20 taon na ito naghihirap sa kadiliman. Putang ina! O ngayon, marami nang nagagamot sa iyo. Wala kang karapatan na murahin ako. Tutusukin ko ang utak at puso mo. Bigyan ng bigat ang aking dalawang daliri. Ay, mahal ko Tinatawag yan! ko magnetiko. Mahal ko yan! Putang ina! Sinong mahal mo? Ay, ang babae yan! Bakit? Ano kanya? Subukan mo kung pumalag. Tandaan mo. Pupugutan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. Walang tanong-tanong. Hindi pwede! Ano? Mahal ko yan! Selyuhan ang mga kamay. Selyuhan ang mga kamay. Walang makakatakas. Ipako ang mga paa. Ay, pababayan mo na yun sa Ipako. akin. Ano? Mahal ko Matigas pa rin ang ulo mo? yan. Kung gaano mo siya kamahal, bakit mahal mo siya? Magnetiko! Akarnil! Kadenahan ang mga kamay! Higpitan! Inuutusan kita. Higpitan ang mga kamay para hindi makapalag. Higpitan! Bigatan! Ano? Lalaban ka ba? Lalaki ka babae? Lalaki. Lalaki ka? Ilang taon ka na? 29. 29 years old ka lang? May gusto ka dito sa babae nito? Ano mo to? Sobra. Bakit mo siya mahal? Anong ipapatunayan mo sa akin kung bakit mo mahal ang babae ito? Baka makilala ako. Ano? Baka makilala ako. Baka makilala ka? Hindi ko tatanungin ang pangalan mo. Kung lalaki ka, 29 years old ka na, may asawa ka, may anak? Wala. Binata ka? Bakit mo sinasaktan ang babaeng ito? Panganay? Oh, Grace. bakit mo sinasaktan si Grace? Magaling ka na huli mo ako. Magaling ako, nahuli mo ako. Hindi ako muli sa'yo, kundi ang aking ama. Tinawakan lang kita sa ulo. Sinipsip ka ng gitna ng palad ko. Ibig sabihin, may negatibong energy sa loob ng katawan niya. Walang gagaling sa aking ama. Hindi ako magaling, kundi ang aking ama na si Jesucristo, si Jesus Nazareno. Instrumento lang ako. Hindi ako sinugo ng Diyos. Iniluklok niya lang ako para lipunin ang mga demonyo at ibalik sa impyerno kung saan man ito nararapat. Yun ang tawag sa akin. Instrumento lang ako, uulitin ko sa'yo. Instrumento lang ako ng Panginoon Kristo. Hindi ako sinugo ng Diyos. Sino yan? Iniluklok lang ako para lipunin. Sino yan? Tanggalin mo, nilagay mo sakit sa kanya. Ikaw ba yung mangkukulam mo, pinakukulam mo to? Sagutin mo yung tanong ko! Ako. Kalasin mo yung nilagay. Anong nilagay mo dyan? Aray, shit. Tama mo, ano yan? Perdible. Bible. Paano mo natutunan manakit ng kapwa-tao? Sa pagmamahal sa kabaliban? Sa pagmamaliw sa laman? Anong klaseng pagmamahal ang sinasabi mo kung mahal mo isa? Kung mahal mo ang isang taong nitong na si Grace nito, palalayain mo siya. Kailangan hindi siya masaktan. Yun ang ibig sasabihin ng pagmamahal. Makita ko lang ang tao. Masaya na ako kung masaya siya sa piling ng iba. Ang pagmamahal ay ganun. Hindi pagmamahal na sinasaktan mo. Ano bang klaseng pagmamahal ang sinasabi mo? Maraming ibig sabihin ng pagmamahal. Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Tanggalin mo lahat! Aray. Aray. Walang sandali-sandali! Tanggal! Kung hindi, babaon ko sa noo mo yan, dalawang daliri ko. Hindi karaniwan na daliri yan. Bago lang to eh, kaya sumasakit na
kapatid niya. Kalas! Ah. Marami na daw itong manggagamot na pinuntahan. Halos naubos na yata ang kanilang salapi. At pinuntahan na to sa doktor at hindi daw ito mahuli-huli. Hindi ako nanghuli sa iyo, kundi ang aking ama. 2 daliri lang ang ginamit sa iyo ng Panginoon Kristo. Kalas! Anong nilagay mo naman sa tiyan niya? Bulati lang to. Bulate? Paano naman natutulong magdasal sa kasamaan? Sino nag-udyok sa iyo? Sino nag-udyok sa iyo? Kamag-anak ko lang. Kamag-anak mo? Babae, lalaki ang kamag-anak mo? Sa pangalan ni Yesu Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Sino nag-udyok sa iyo? Kamag-anak mo? Tito ko lang. Tita mo? Pati tita mo, dinadami mo sa kataragtagan. O ikaw ba talaga yung tita mo nagturo sa iyo sa kasamaan? Ano ba yung tita mo? Mangkukulang ba siya? Mambabarang ba siya? Ba't naglalagay kayo ng mga bulate? Gusto mo ibalik ko sa iyo yan na walang alilangan? Okay, kalas! Bilisan mo! Sobrang dami na nito eh. Naawa ka na sa taong ito. May anak na siya. Isang piraso pa lang. Tapos, bata pa to, 27 years old lang to. Ikaw 29 years old. Baliw na baliw ka rito sa babae. Bakit? Boyfriend mo ba siya? Hindi. Girlfriend mo ba siya dati? Paano ka nagkaroon ng gusto sa kanya? Saan mo ito nakita? Gusto ko magandang detalye. Bigyan mo ko. Bigyan mo ako ng magandang detalye. Saan mo siya nakilala? Palilabing ko ang krus sa paa mo, maniwala ka sa akin. 2 daliri lang, susugatan kita. Wala na tong tanong, iiwain ko na tong leg mo. Dali. Ano? Dali. Sige, kalas. Sagutin mo yung tanong ko. Pati ako, nililoko mo ako eh. Sino nagturo sa'yo yung tita mo? Tinuruan ka ng tita mo. Taga saan ang tita mo? Taga-Bisaya na. Saan Bisaya? Maraming Bisaya, Mindanao, Bisaya, Pampanga, saan? Ormoc. Ormoc. Sige. Taga saan ka? Lalaki. Tatawag ko na sa'yo, magandang lalaki. Saan ka? Taga saan ka? Magandang lalaki. Magandang lalaki, taga saan ka? Ayaw mo ako sagutin. Isa na lang, iwain na kita, taga saan ka? Taga sa kanila. Anong sa kanila? Saan lugar? Saan? Dali Sidra. Kalas! Hindi ka mahuli-huli ng mga manggagamot, pero nagpapasalamat ako sa mga manggagamot na gumagamot sa kanya. Hindi mo sila pwedeng sisihin dahil yun lang ang kapangyarihan nila. Pwede naman nila palakasin ang kanilang kapangyarihan kung magdarasal sila sa aking ama. Kaya kita nahuli, hindi ako nahuli sa iyo, ulitin ko sa iyo, ang Diyos, ang Pong Nazareno. Nadampot na kita, yung hinawakan ko pa lang ang ulo nito. Hindi kita tinawag, nagdaling ka sa loob ng katawan niya. At hindi naman ako basta-basta tumatawag. Kalas! Anong kinuha mo dito sa babae nito? Anong kinuha mo? Ano? Ayaw mo? Bahok. Buhok? Kalasin mo yung buhok. Mabigat na kasalanan ang ginawa mo sa aking ama. Paano mo naman ito nakuha na ng buhok? Paano mo nakuha na ng buhok? Inakas ko sa motor. Inangkas mo sa motor. Paano mo naman siya naangkas sa motor? Isabi mo nga sa akin dati. Isang pagsisinungaling mo, susugatan ko na leg mo. Bakit? Habal-habal ba yun? Ha? Paano mo naangkas sa motor? Pinasyal ko. Pinasyal mo siya? Bakit? Asawa ka ba niya? Girlfriend, boyfriend mo ba siya? Ayoko nga sabihin. Ayaw mo sabihin. Sino kaya yun? Sinasabi ko lang sa iyo ang totoo. Pag hindi ka umamin at bumibigat pa rin ang aking mga kamay sa ulo mo, walang tanong-tanong kung nasaan ka ngayon, pahihirapan kita at parurusahan kita. Tatakutin ko ang puso mo. Ang sinabi ko ay mangyayari. Wag. Huling tanong at isang sagot lang ang gusto kong malaman. Paano mo naangkas ang taong ito? Sa pangalan ng aking ama na si Kristo. Orasyon. Orasyon? Paano mo natutunang gumamit ng orasyon sa ganun? Sino ang nagturo sa'yo? Sa pangalan ni Jesus! Tita ko lang. Nagsisinungaling ka, inangkas mo to, hindi ka naman niya asawa, at hindi ka naman niya boyfriend. Pati ako pinagluloko mo ko. Kung sa ibang manggagamot na pinuntahan nito, Kaibigan ko ha? yun eh. Kaibigan ko. Maisan mo. Ako hindi mo maisan hanggang bumibigat ang mga daliri ko sa noo mo. Pabibigatin ko to! Sandali. Ha? Gusto mo sugatan kita ng sugatan? Ha? Huwag mo akong pinagluloko, ha? Hindi talaga kaibigan ko yan. Ha? Kaibigan ko. Bakit mo sinabing inangkas mo sa motor?
Paano mo masabi yun? Yung rasyonan ko lang. Yun ang sabihin mo. Hindi yung hinakas mo sa motor. Huwag mo lang pinagliling-lang ha. Kung ito galing na sa mga medisina at hindi makita yung sakit. Ngayon, hindi niya rin tumadampot-dampot ang mga kapwa ko manggagamot. Hinahangaan ko pa rin sila. Dahil ginawa pa rin nila ang trabaho nila. Mahusay ka. Hindi ako mahusay ang aking ama. Huwag mo akong pilitin lumaban sa'yo. Tanda mo, mangingisay ka sa akin. Tanda mo sinasabi ko sa'yo. Tanda mo sinasabi ko sa'yo. Tanggal! Pupusin mo. Bilisan mo. Mag-aantas tayo ng konting dasal. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyo pangalan. Huwag na. Tanggal! Sandali. Ubusin mo. Putang ina, sakit. Ubos! Sandali. Ay, Ubos, sandali. lahat. Ay, kasakit. Lahat, ubusin mo. Lahat! Lahat! Aray! Hindi ko na kaya. Kalas! Ubusin mo. Ay! Sige. Pahirapan kita. Huwag ka magawa sa asawa mo. Opo. Di masasaktan yan. Sige po, gusto ko rin mawala. Huwag kang mapapano dito. Okay lang po. Tatalunin ang emosyonan mo. Sandali. Kalas! Ano, wala na eh. Marami pa ako nakikita. Kalas! Sandali, paano ko matatanggal ang sakit? Sige, kalas! Sige, pagbibigyan kita. Kalasin mo. Kalas! Aray, Ubusin mo. sandali, ang sakit nga. Kalas! Ah. Tinatakot-takot mo pa ako. Minumura-mura mo pa Ay, ako. sorry. Sorry. Sorry ka. Sorry ka doon sa Panginoon. Tanggal! Bisa mo. Wala na. Ibaba mo yung paa niya. Ah. Baba! Kalas! Ang dami na, nakasandali lang. Bilisan mo. Mainipin ako. Sandali. Bulatin nilagay mo. Sa tiyan. Nilagay mo rasyon. Sige, huwag mo na iangat yung damit niya. Ibaba mo. Kalasin mo lahat. Sandali. Ito na, tatanggalin ko lahat. Tapos nilagyan mo ng tantax ba yun? Ano ba yung sinabi mo kanina? Sandali, alisin ko yung dasal. Ano nga yung nilagay mo kanina? Tamtax. Tantax mo, karayong. At saka, perdible. Parbible. Kalas. Sandali. Baliw ka sa pag-ibig. Manyakis ka. Ay, shit. Shit kita dyan mamaya. Hindi pagmamahal yan. Malibog yan. Ibig sabihin, kalibugan na kadiliman. Ay, sorry. Nakikiapid at nagnanasa ka ng hindi pag-aari. Hindi mo pag-aari to. Pag-aari to ng aking ama. May pag-aari ito. At may anak at asawa na to. Isa ka manyakis na masamang espiritu. Inalilihan ka na masamang espiritu. Dapat hindi ka na mabuhay sa mundo. Dahil gagamitin mo lang ang kapangyarihan ng kadiliman para lang mangakit ng babae, manggayuma. Hindi na. Sige, kalas! Pagbibigyan kita ngayon. Sige, kalas! Sandali. Papangling lang ka, ha? Salbahe ako. Pag ako'y laging niloloko, lalo ako nagiging abrogado. Lalo ako nagiging suwail. Sige. Sandali, alisin ko ang orasyon. Yang dasal na orasyon yan ay parang triangle na istarya na may pabilog. Ano to? Nakikita ko kulay blue. Anong blow? Nakikita mong blow? Yan mga angel ng Diyos. Para pugutan ka daw ng hininga. Salbahe ka. Shit. Shit ka pa. Bilis, kalas! Sandali, alisin ko yung dasal. Salbahe ito. Kalas na kalas! Sandali. Shit. Meron pa, wala na. Wala na. Dali, konti. Mayroon pang bulate. Tulog-tulog na lang. Anong durog yan? Buhangin. Buhangin. Shit. Tarantado yung nagturo sa inyan, salbahe Tinuruan ka ng tiyahe mo para manakit? Para kumuha ng babae na hindi mo pagbari? Ano yan, ginagayuma mo na? Ginagayuma mo na, pinagsasamantalahan mo pa. Ay, manyakis ka na. Panaginip lang naman. Kahit panaginip yun, masama yun. Tanda mo ba yung ginagawa mo? Masama yun, mas mabigat ang kasalanan mo. Yung mga tao sa mundo, tumitingin sa babae ng mga magaganda. Kahit may asawa, may kasalanan ka na rin sa Diyos. Pero ikaw, masama, mas mabigat ang ginawa mong kasalanan. Gumagawa ka ng aura na masama o mahik ka sa panaginip. Umpisa ganun din yun. Re-repin mo rin siya pag masasamantala mo siya pagtulog. Para ka rin may CCTV camera sa loob ng katawan niya, sa loob ng katawan bahay nila. Masama yung ginagawa mo. Hindi ka lugod-lugod sa aking ama yun. Kaya ka nadampot ng ganong kabilis, hindi ako dumampot sa'yo. Ang aking ama ang dumampot sa'yo dahil sobrang daro ang kasamaan mo. Kung hindi siya madampot-dampot ng ibang manggagamot, hinahangaan ko pa rin sila. Dahil ginawa pa rin nila, mission nila para kunin ka. Hindi ka lang nila madampot. Papalad pa rin ako ng konti. Dahil binigyan ako ng karunungan ng Panginoon Kristo damputin ng lahat ng mga masasamang espiritu o anumang masamang elemento
o anumang mga exorcist. Tingnan mo, daliri lang ang ginamit sa'yo ng Diyos, ano, nabigatan ka? Oh, Halas! sandali. Bilisan mo. Bilis. Tanggalin mo lahat ng pagpapasma ng katawan nito. Sobrang lamig ang katawan niya. Para siyang patay. Aray, putang ina! Hey, Kalas! Magmura ka na magmura! Oh! Halas! Oo, sandali. Tinatanggal ko na yung dasal. Sige! Ah, Subukan mo umatake. Sa araw na ito, patay ka na. hindi na. Kalas! Ibibigay ko sa yung dasal. Lahat kung gusto mo. Eh, hindi ko kailangan ng kapangyarihan ng kadiliman. Hindi Papalayain ako. ko na din yan. Hindi ako katulad ng ibang ng ibang kapwa ko na kinukuha kapangyarihan ng kadiliman. Ah, Ang kadiliman ay para sa kadiliman. Ang liwanag at pag-ibig ay para sa Panginoon sa Kristo. sunugin mo ngayon na. Tanda mo. Hindi ko na maulit. Talagang susunugin na kita, kasama na rin dyan. Wag. Ha? Ah, Hindi mo ko malining lang. Ano ko? Babayaran mo ko ng halagang 1,000,000, isang pera, para lang ibigay at itigil, para patakasin ka sa kasalanan mo. Ako, hindi mo ko maano sa pera. Tanda mo, mas mayaman pa ako. Pag ako namatay, mayaman na mayaman daw ko, sabi ng aking mga anghel. Ang kayamanan ko ay walang hanggan. Ikaw ay nasa lupa. Tisin mo ang paghihirap. Diyan nasusukat ang lahat ng kayamanan mo. Hindi ko na kailangan ng kayamanan dahil mayaman na daw ako. Sabi ng mga anghel ko yun. Kaya paninindigan nila at sinabi ng aking kamay yun. Hindi mo na kailangan ng maraming salapi sa lupa. Importante lang at nakakakain ka at ako magbibigay sa inyo. At nakakapagtago ka ng pera kahit papaano. Hindi ko na kailangan kayamanan. At yung kapangyarihan ay pagsusul mo sa akin para bigyan mo ko ng kapangyarihan ng kadiliman. ay, shit. Sa iba, tinatanggap yan sa akin, hindi ko tatanggapin ang kapangyarihan mo. Wala akong pakialam sa kapangyarihan ng kadiliman. Sunugin mo na lang. Sunog-sunog. Mamaya susunugin na rin kita sa impyerno. Shit. Tanggal na tanggal! Pag namatay ako, malalaman nila sino nakalamay dito. Bakit? Hindi pa kita papatayin. Parurusahan kita. Lalagyan kita ng sakit na ketongin. Aray, tangin na. Magmura ka pa ng mura. Hanggang! Sandali. Ubusin mo. Ang dami. Dami. Dami talaga yan. Salbahe ka eh. Manyakis ka. Rapist ka. Okay, Kalas. Alam mo, rapist ka. Nagigigil ako sa'yo. Alam mo, nalinis na ako sa'yo. Gusto kita. Gusto mo. Pasalamat ka. Meron pa akong kapayapaan sa puso ko, pero mamaya maghanda ka. Ubusin mo! Bago ito. Eto na, sandali ang sakit na. Bago na manyakis ito. Manyakis tawag ko sa'yo. Aray, sandali. Alas! Natake na ako sa sakit. Talagang sasaktan kita ng sasaktan. Ubusin mo! Yan. Dali sa puso niya eh. Kalas! Oo, ito na. Puro kayo ito na eh. Sandali. Siyempre, tinatanggal ko yung dasal bago ko tanggalin. Okay, Kalas! Ito ang asawa mo ba? Marunong magaganyan-ganyan yan? Ngayon niya lang yung ginagawa? Opo. Hindi naman asawa mo yan eh. Alam mo yung ganung dasal yung parang... Nag-asawa na pala siya. Aray! Kalas! Shit, sandali. Asawa niya yan! Kaya pala, Kalas! inaaway mo ako palagi, ah. Yung dasal na ganyan, triangle yan, parang star. 1, 2, 3, Matay 4, ko balahibo 5. ko. Tapos pabilog, Matibli. Inaaway ako ng palagi. Walang hindi isang araw na hindi ako inaaway niya. Kalas! Hindi naman to asawa mo eh. Kaya pala kami yung Kahit saan ka pumunta ng doktor at wala taga makita ang medisina sa kanya kasi wala naman taga siyang sakit. matagal na po niya siguro ginagawa yan. Matagal na. Ilang taon mo na ito ginagawa? Ay, 7 taon. Aray, 7 taon. Oo. Sige, Kalas! Sobrang kabaliwan mo. Pag mamanyakis mo na ito. Alam mo, gusto kong tanongin si Magnetico kung anong ginawa mo sa katawan lupa nito. Kung talagang pinagsamantala mo sa panaginip. Sandali. Alam mo, spiritual yun sa kasamaan. Ayaw mong gawin yun kasi nagagawa mo siyang dasalan eh. Nagagawa mo siyang, tatabihan mo siya sa spiritual, walang oras, kahit naliligo ka, natutulog ka, ini-imagine mo na kung ano-anong malaswa ang tinitingin mo sa babae nito. Kabaliktaran nyo, kung ito ay nakaubad, napakaganda sa harapan mo. Ganong kasamaan na Parang kanyang nakikilala ko yan. ugali. Baka yan po yung unang asawa niya, tatay ng anak niya. Mahirap magbintang, huwag kayong maingay. Siguro Hayaan nyo ang Diyos ang aking magsasabi. Opo, Diba opo. sinabi ko sa inyo, Opo. kung galing na kayo sa, hindi ako galing sa inyo sir, Opo. kahit galing na kayo sa mga gagamot, ayaw kong bumitaw nang hindi ko napapatunayan. Ang akin ay pawang katotohanan lang. Opo. Hindi ako katulad ng iba. Bumibitaw na hindi katotohanan. Opo. Dito, Sorry po. inilalabas ko lang ang katotohanan. Oh, shit. Alas! Sandali, ito na. Konting-konti na lang.
Dali, tapusin ko na to. Ay, shit. Itong tao mo na to, hindi to pagmamahal. Kabaliwan to. Baliw ka. Alam mo, may kling-kling ka na. Dapat sa'yo, kadenahan ng utak mo, daling ka sa mental. Pasakaritis yung utak mo. Baliw ka. Alam mo. Halas! Sandali. Ilabas mo! Oh. Ilabas! Sa pangalan ni Kristo, ilabas! Sa pangalan ni Jesus, ilabas! Pag hindi mo nilabas yan, ilulubog ko yan sa buong katawan mo sa spiritual. Kung marunong kang gumamit ng spiritual ng kadiliman, Hindi. kalasin mo! Ako ang masusunod. Ilabas mo! Andali, hindi ko pa may labas. Sandali lang ah. Labas! Bilisan mo. Andali lang, ang sakit. Sige, Sandali. bilisan mo. Wala sandali. Hindi ko ito alam palabasin. Paano ba ta? Kalasin mo lahat yung nilagay mo sa kanya. Ako magkakalas. Kahit sabi mo pang hindi ka marunong magkalas o magkalas ka, marunong rin ako magkalas niyan. Kalas! Ubusin mo! Tulungan mo na lang ako. Hindi ako marunong. Kalasin mo! Sinubukan ko lang kasi ito. Huwag naman ako drama-dramaan. May lalaki. Kurong-kurong ka, alam mo ba? May kleng-kleng ka sa utak. May kleng-kleng na nga ako. Sasamahan mo pa ako sa pagka-kleng-kleng ko. Sige. Lahat daw ang mga maggagamot ay may kleng-kleng. Katulad ko daw. May kleng-kleng kami. Sige. Kami ay may mga kleng-kleng na nagpapagaling ng aming Ama sa Langit. Tawag sa amin yung mga ano. May saltik daw kami sa ulo. Sige. Init. Alas! Sandali, ang init. Talagang pinaiinitan ka na ni Magnetico. Kanina pa niya ginagawa yan. Alas! Sandali lang, hindi ko maalis na. Ang Ubos. init. Init, tumataas na balahibo mo lahat. Enit. Nakabentilador tayo. Enit. Ako nga nilalamig dito. Ikaw nainitan. Likas! Sandali. Ang dami mong 7 taon. Grabe ginawa mo rito ha. Talagang manyakis at baliw pa rito ha. Ano ba to? Asawa mo ba to? Girlfriend mo ba to? O dati mo nakaraan hindi? Ayaw niya ako. Ayaw niya sa'yo? Ay, hindi mo so asawa. Oo. Sige, kalas. Aray. Bilisan mo na. Sandali lang, oo. Tatanggalin ko naman. Kalas na kalas. Aray! Sandali! Ubusin mo! Pahingahan mo naman muna. Walang pahinga-pahinga. Hindi na ako makahinga. Konti na lang. Ah, Konti na. Hindi na siya nasasaktan. Di katulad din na pinitik ko lang. Tumatalsik eh. Aray, sandali. Kalas! Nangangawit din kamay ko. Nakikita mo wala na, di ba? Konting-konti na lang. Alam ko. Sandali. Pero gusto ko malinis. Ang dali sa mata niya eh. Kalas! Ang dali sa mata. Ano yan? Bubutasin mo yung mata niya? Hindi. Butasin mo para butasin ko din yung kaluluwa mo. Pinapalaki ko lang para wala magkagusto. Sige, pinalalaki mo yung mata niya. Ayaw mo lumaki yung mata niya. Ako na lang magpapabalik. Sige. Ang dali na. Tulungan mo ako paano tumaalis. Ewan ko sa'yo. Ba't tutulungan kita? Nakalimutan ko orasyon. Sandali. Orasyon. Ito, oorasyonan kita rito. Ano orasyon? Hindi ako naniniwala sa orasyon nyo. Mga baliw kayo, sumasamba kayo sa kadiliman. Aray. Orasyon. Ang Diyos lang. Salita lang na Yesu Kristo nagpapalaya sa masasamang espiritu. Hindi mo na kailangan tumawag ng maraming orasyon. Ha? Oo, Sa sandali. pamamagitan ng pagsambit ng pangalan ni Yesu Kristo, malulusaw kayo, tandaan mo. Sa pamamagitan ng pagsambit ng aking Ama sa langit na ikaw ay lusawin, mangyayari yun. Tanda mo. Hindi ko na kailangan ng maraming orasyon na kung anong orasyon na babanggitin ng aking bibig. Ang aking bibig ay kasing bigat din na salita ng aking Ama na pinagkaloob niya sa akin para lipunin lang kayo. Ipinagkaloob niya lang ito sa akin kung kinakailangan ko itong gamitin. Alas! Orasyon. Anong orasyon pinagsasabi mo? Ayan, wala na. Kalasin mo! Oo. Nakita na kita kung sino ka. Isa kang ahas na 2 ulo. Aray! Shoot! Kalasin mo! Huwag mo nang ipaalam sa kanya, nakakaya sa magulang. Alam mo ba yung ahas na 2 ulo? Isang sinungaling. Isang mapanglinglang. Pangalawa, traidor. Sandali. Kalas! Sandali, ano to? Kalas! Sandali. Huwag mo nang gamitin ang utak niya. Oo, sandali. Isa kang kadiliman. Hindi na. Nakikita mo yung ginagawa ko, tatanggal ako. Ang layo ng orasyon ko. Ito na, tatanggal na. Ayan o. Wala na. Ay.
Ilan minutes na yan? Minutes. 25. Bilisan mo! Sandali, oh. Ito na lang, sandali. Ay, sa dibdib niya pa. Sa gilid ang kilikili. Tanggalin mo na lahat ng tanggalin mo! Ayan, oh, hindi na Humahawak ka nga sa katawan niya, natulog siya eh. Siguro naman, hindi ka pa nagsawa sa kakahawak sa katawan niya. Manyakis ka. Kalas. Tawag sa'yo mga malilibog. Dapat sa'yo pinupugutan ng ari. Tawag sa'yo pinupugutan ng hininga. Wag siya. Maka shit-shiting kita dyan. Mamaya masishit ka na sa akin. May ba't mong asawa mo magsalita ng shit? Hindi. Ngayon niya lang siya nagsasalita ng shit. Opo. Hindi niya pa ito nasasabi kailanman sa'yo. Pero hindi niya ito sinasabi. Wala akong maalala pero wala, bihira. Wala, hindi siya nagsasalita. Sige na! Kalas na! Lentik ka. Konti na lang. Hindi ka mag-shit-shit. Hindi pa naman dito daw mag-shit-shit. Ano ko? Ano, tatagayan mo ko ng alak? Ano, shot-shot? Ito, shot-shoting kita. Sandali, sa mga utungan na lang. Tingnan mo, salbahe ka. Kung ano nung pinaggagawa mo sa katawan niya. Manyakis ka, alam mo. Hindi ka na dinampot. Dinampot ka na ng Diyos. Dinadala to ng Panginoon Kristo dahil sobra na daw ang kasamaan mo. Baga, isa ka na si Lucifer. Kung ano nung pinaggagawa mo sa katawan niya. Alam mo yung ginagawa mo rito. May kapatid ka ba? Wala. Nag-isa ka lang lalaki? Oo. Oh. Okay, alas. Kaya ka pala, wala ka palang kapatid. Kaya pala ganyan ugali mo. Kung may kapatid kang babae, hindi mo to gagawin. Wala ka kasing anak. Kaya manyakis ka, masama iniisip mo sa babae. Halas! Aray! Ang dali, ang sakit. Ah. Wala na. Ah. Oh, nakikita mo, malinis na. Nakikita mo, malinis na. Bakit tuturuan mo pa ako? Ang dali, isa pa. Huwag mo na kong turu-turuan, demonyo. Lahat! Ito na. Ang dali. Ayoko lang naman yung tumaba. Ayaw mong tumaba. Eh bakit? Ano po, gnanasa mo rin eh. Kaya tumaba to. Eh wala kang magagawa. Tatanda, tataba pa rin to. Ningot ka talaga, pati ako pinagluloko mo. Alam mo, bata ka pa. Ha? 29 years old ka lang, demonyo ka. Bakit hindi ka manahimik at magbalik loob ka sa Panginoon Kristo sa ginagawa mong kasalanan? Ikaw dapat yung lalaking hindi pinanganak sa mundong ito. Dapat sa'yo sa impyerno. Yung nanay tatay mo, pinalaki ka ng may dangal at pinag-aral ka, ginamit mo ang katangahan mo. Ha? Katangahan mo ka sa kasamaan. Sinusuklihan mo na katangahan ang ginagawa mo sa pamilya mo. Ha? Tanggal! Kung hindi ka mahuli-huli ng mga kapwa ko, dito madadampot kita. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa kanila. Hindi ka nila sinukuan, pero hindi ka nila madampot kahit ilang beses na. Kaya na marami kayong pinunta mong gagama. Aray, Mara- ang dami na pinunta niya. Ayan! Hindi kita kausap! Shit. Marami na po, mga 6, 7, meron na. Sobra na daw dami. Sige. 7 na, 8, 9, 10. Kalas! Sandali. Last na lang. Dami naman nilalagay dyan. Ano naman nilagay mo dyan? Orasyon lang to. Puro ka orasyon kita eh. Mamaya ako naman mag-orasyon sa'yo. Ah, Kalas! andali. Tinatanggal ko na ito na. Puro Para ka. hindi lang mabuntis. Para hindi mabuntis. Bakit? Anong karapatan mo naman na hindi ito mabuntis? Salbahe ka. Sandali. Kalas! Oh, ano ito na? Sandali. Yan, wala na. Oh, meron pa ba? Palay ko sa'yo. Ba't ako tatanong mo? Sira ulo ka ba? Alam naman sarili kong gisa eh. Gagawin ko. Nakikita mo ako eh. Di kita nakita. Bulag ako. Nararamdaman kita. Alam naman sabi ko sa'yo yung kapangyarihan ko. Huwag mo na ako saktan. Maririnig ako ng nanay ko. Nanay mo, walang pakialam sa nanay mo. Ah, Magsama kayo ng nanay mo. magkaibigan kasi sila ng nanay. Wala akong pakialam kahit magkaibigan sila ng nanay niya. Malaman ko. Wala akong pakialam. Ang trabaho ko rito, lipunin ang mga masasamang espiritu. Huwag po yan. Wala na meron! Wala na. Wala na! Wala na nga. Sigurado? Ay, dyan na lang. Oh, tingnan mo paano maalis to. Sige. Nandiyan ka. Tama na, bitawan mo yan! Alam ko yan! Wala kang kwenta-kwentang tao, tanda mo. Aray, Ha? paglalamayan ako bukas. Paglalamayan ka, hindi ka pa mamamatay. Ay, wag. Bibigyan kita ng sakit na hindi mo nararanasan sa tanan ng buhay mo. Shit, Ha? wag. Umanda ka. Magnetiko. Babalik loob ako. Lagyan. Kung balik loob, hindi ka magbabalik ng loob. Kasi alam mo kung magbabalik loob ka, sobra-sobra ginawa mo pagmamanyak sa katawan ng babae nito. Hindi ka tao. Nilalang ka ng masamang espiritu. Pinanganak ka ng isang demonyo na may kalahi. Ha? Kung meron kang awa sa isang taong batang babae at pinagsasamantalahan mo, wala kang karapatan mabuhay sa mundo. Tanda mo.
ang mga taong ganyan at mga demonyo, ibinabalik sa impyerno. Tinatanggalan ng hininga, pero hindi kita papatayin. May ilalagay lang ako sa'yo. Bibigyan kita ng sakit na ketongin. Lahat ng mga sakit nito, magnetiko, akarne, ela, iya, aner, tinatawag ko kayo. Ibalik sa espiritual ng kasamaan niya. At Wag! ngayon, ako ang bumibigay ng salita ng mabigat sa iyo. Ibinabalik ko ang lahat ng mga negatibo at bad spirit na pumasok sa loob ng katawan ng babaeng to. Ibinabalik ko sa lalaking sumasakit at nagbibigay ng dasal dito. Ibinabalik ko to. Kung ikaw marunong pa, susumpain din kita sa pag-ibig ng Diyos. Patawad. Grace po. Loreto Mirabueno. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa aking Ama, Panginoon Kristo at Amang Jesus Nazareno, ako'y muling tatawag bilang instrumento niyo. Pwede niyo po bang ibalik ang kanyang kaluluwa sa katawan lupang ito, ang taong itong nasa inyong harapan, ang aking ipinagkaloob niyong kapangyarihan sa akin. Tinatawag ko si Grace. Pumasok ka na sa loob ng katawan lupa mo. Magnetiko, Rafael, kunin ang kanyang kaluluwa at angel. Ibalik sa katawan lupa, ngayon din at gabi na. Idilat mo ang iyong mga mata. Dilat. Anong pangalan mo? Grace po. Ilang taon ka na? 20. Anong pangalan mo? Grace po. Grace. Ilang taon ka na? 20. 28 years old ka na? Babae ka, lalaki? Babay po. Babae ka talaga? Eh sabi mo lalaki ka? Sabi mo dalawa kayong lalaki? Hindi po. Joke lang yun, pinangingiting lang. Inumin mo itong tubig. Inom. Ano lasa? Tikman mo muna, huwag kang, huwag mo lukunukin lahat. Mapait, malasa, matabang. Paano pa kaya po? Mapakla, kanina yung walang dasal matamis. Opo. Ngayon mapakla na. May bisa na yan, pag mapakla na. Pag mapakla ng tubig mo, ibisa na. Ano pakiramdam mo? Nawala po mga sakit ko. Nawala ang sakit mo? Pati po sa likod. Nawala yung sakit mo sa likuran? Opo. Ano pa? Dati po kasi hindi ko tumaganto eh. Hindi mo mangat yung mga kamay mo? Opo. Ngayon, Pati po sa mga leg ko. nawala lahat ng sakit? Opo. Salamat sa Diyos. Nasaan ang diwa at espiritu mo? May matanong ako, may naalala ka ba? Madilim, maliwanag, etc. etc. Madilim po. Saan yung kadiliman? Parang mga sa likod. Anong likuran? Parang dito lang po banda. Sa likod lang ng bahay namin? Parang dito lang po sa likod ko lang. Nandiyan ka lang sa kadiliman? Di ka pinalis ng Diyos kasi gabi na. Panahon na ng kadiliman. Sa kanyang dilim, atin ang liwanag. Okay na po yan. Nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos din. Dinako niya kami dito sa lugar na ito. Sa Pampanga? Sa Pampanga. Sa sobrang dami ko nang napuntahan. Siguro, mga ilan manggagamot na yon. Kung sa 20 kayo, 20. Kilala niyo ako kung sino ako. Ginamot niyo na rin siguro ako. Nagpagamot na ako sa YouTube. Sa inyo, nagbayad nga ako ng 5,000. 3,000 sa pangontrang binigay niyo. Hindi man din nakagaling. So, bali... Yun lang masasabi ko sa ite. Dudugtungan ko lang to. Ako lang magsasabi. Ginamot ka nila kahit nagbayad ka ng mga malalaking halaga sa YouTube. Kahit meron pa 5,000, may nagamot pa sa'yo ng
tuwing alauna ba, alas 3 ka lang ginagamot, hindi ko alam kung bakit hindi ka nila napagaling. Pero, instrumento pa rin sila ng Diyos. Importante ngayon, gumaling ka na. At nadampot ko na siya kasi black magic ang ginamit sa'yo. Mataas na antas ang ginamit sa'yo. Mataas pa yun sa mga makukulap. Babatikan talaga ang kanyang angkan. Yun lang. At anong pakiramdam nyo? Ngayon po, sobrang gaan na po ng pakiramdam ko na ang laki po ng pinagbago. Hindi ko po, ay naranasan ko po to sa ibang manggagamot. Isang araw lang bumalik. Pero ngayon parang kakaiba po yung gaan. Wala na talagang sakit Wala nang sakit na ramdaman. Salamat po sa Kasi pag nagpapagamot kayo sa online, totoo yung kinukuha yung picture. Pero dapat kinakausap po kayo. Opo, hindi po nila nakukuha yung... Kasi hindi niya kayo kinakausap eh. Hindi niya kayo dinadasalan, hindi kayo binubulungan. Tapos kada isang linggo, dinadasalan kayo. Binabalikan kayo kasi 21 days po yun eh. Opo. Hindi yung boss, pag nagbayad ka ng 5,000, 6,000, tapos 3,000, 3,000, kailangan nyo pa rin magpadasal sa kanya na personal niya kayo makausap sa messenger. At siya mismo magdarasal. Hindi niya po ako binalikan, kinukulitan ko pa siya. Tapos, nila ako- hindi ka pinapansin. Opo, hindi po. Pakatas po nakuha yung bayad ko. Hindi na nila. Tapos, pera pa dito sa mga Pampanga. Opo. Hanggang probinsya po, nagpagamot na Hanggang ako. probinsya. Opo. Tapos, nanalangin ka ba sa Panginoon Kristo o nasa mo ako nakita basta-basta? Nanalangin din po ako. Sabi ko, alam ko balang araw bibigay din ng Diyos yung kasagutan sa karamdaman kong tong Yun. 7 taon ko ng Karamdaman, sakit. Opo. Ngayon, ito lang masasabi ko sa'yo. Hindi ako nagpagaling sa'yo. Hindi rin kami tinatawag na sugo. Ayoko. Instrumento lang ako. Instrumento rin tayo. Ginamit mo ang pananampalataya mo sa aking Ama. Ginamit ko naman ang matindi kong paniniwala sa aking Ama. Nagtulungan tayo at para matalo ko ang kadiliman. Ngayon, sa Diyos ka magpasalamat dahil binigyan kanya ng instrumentong Instrumento po. magpapagaling sa'yo. Hindi ako, kundi ang aking Ama at pananampalataya mo. Yun lang po at maraming salamat. Tanda mo yung sinabi ko sa'yo kanina ha. Hindi ko na sasabihin dito sa video kung ano ang bawal. Opo. Yun lang po. Maraming salamat. At God bless po sa inyo, sir, ha? Alagaan niyo po ang asawa niyo ulit. Thank you. At maraming salamat.